Hi! Welcome to Toktok Delivery Franchise Orientation, the first and only delivery franchise in the Philippines. So guys, before you skip this video, before nyo i-next itong video na to, this video is the updated 2021 version. So, lahat ng mga bagong updates, i-explain ko po dito sa inyo para mas maintindihan niyo pong maigi ang Toktok business. Okay? So, guys, huwag po kayong mag-alala. Hindi po tayo abutin ng oras dito. Wala akong webinar. Okay? Hindi ako nag-webinar kasi gusto ko in just 30 minutes, ma-explain ko sa inyo lahat. So, wala tong hype, wala tong bola, just straight to the point, straight out facts na lahat na kailangan mo maintindihan sa business, I would try my best to explain to you. Okay? So let me introduce myself. My name is Antallan and I will be your franchise consultant for today. So, maybe you're wondering, Mitch, nakikita ko ang dami mong videos, but who are you? Okay, so first of all, okay, ako po ay part ng JC Premier tsaka Showmaking since 2016. I'm an online seller by profession. So, I'm here right now sa abroad, okay? Yes, you heard me right. Nasa abroad po ako ngayon. Okay? Pero lahat ng online business ko ay nasa Pilipinas. Yun ang maganda sa online business. Kasi kahit nasaan ka, anytime, anywhere, as long as you have internet, kaya mong gawin yung business. Kaya naman napagsasabay ko yung mga online business ko, ang Showmaking at saka Toktok. Okay? So, kung nasa abroad po kayo, okay, kung nasa abroad kayo, nasa barko ka, nasa probinsya ka, you're looking for a business na pwede mong gawin part-time, I suggest do Toktok. Okay? Pwede nyo itong gawin anytime, anywhere. And at the same time, kung wala po kayong experience na maging online seller, kasi di ba Mitch, ikaw online seller ka na, nabanggit mo before na may mga online businesses ka, matagal ka ng online seller, pero paano ako? Hindi ako online seller. Don't worry guys. If you join my team, if you're gonna be part of my team, okay? So if you're looking for a mentor or a team na mag-guide sa inyo dito sa business na to, guys, wag po kayo maya, just message me. Ito po yung Facebook page ko sa taas. And these are my contact number below, Viber and WhatsApp po. Pwede nyo ako makontak and I will help you understand the business. So kung wala pa po kayo idea about online business, newbie ka, or tawag dito kaka-start mo na mag-online business, if you join my team, I will teach you my online strategies, marketing, kung paano mag-Facebook ads, social media marketing, paano mo ma-expand itong negosyo na to online, lahat po yan ituturo ko sa inyo. Okay? That's why papakita ko rin sa inyo, if you become part of my team, meron po akong group chat, so nandiyan po lahat ng operators ko. So, ibig sabihin, pwede po kayo, kung ikaw isang newbie operator under my team, pwede po kayo magtanong ng tips and strategies sa mga iba pang operators sa team natin. We also have Facebook groups. Diyan po ako nagla-live. Okay, I do Facebook Live. I do mentoring there. Diyan po ako nag-post ng updates. And also, I also give and make a lot of private training videos. So if you check my YouTube channel, ang dami ko pong content, pero hindi pa po yan. Okay? Wala pa po dyan yung exclusive training videos ko for my team. So if you become part of my team, you will have access to everything. Okay? Ginagawa ko talaga to para po magkaroon ng advantage ang aking team compared sa ibang operators. Okay? Now, okay, so Mitch, okay, interested ako sa Toktok, nakita ko ng Toktok, nakita ko yung billboard, naririnig ko siya, nakita ko yung mga posts sa Facebook, pero why would I choose Toktok? Okay, guys, the reason why I'm very excited about Toktok is simply because online selling is very in demand right now. Okay? Or in a marketing term, di ba? E-commerce. Okay? So, I'm sure lahat tayo naapektuhan ng COVID. Tama, maybe nawalan ka ng trabaho, may kakilala ka na wala ng trabaho or na lay off, or may kaibigan ka nakita mo na nagsara yung business or yung traditional business niya lumipat online. Okay? Due to COVID, tayo po mga Pilipino, mas lalo tayong naging familiar pagdating sa online selling at online buying. Kaya nga naman, di ba, kahit na may pandemic, si Lazada, si Shopee, ay talagang kumikita pa rin ng malaki kahit ng pandemic. Okay? And at the same time, for sure, pati grocery, natutukan na rin mag-grocery online. Natuto ka mag-shopping, magpa-deliver ng pagkain online. Tama, lahat pwede mo nang bilhin online. Okay? Kasi dito na talaga nag-shift ang market. Okay? And at the same time, I'm sure familiar na kayo sa mga terms na cash on delivery, cashless or contactless payments, tama, tsaka mga same-day delivery. Tama, familiar na kayo sa mga terms na yon. And also po guys, no, may mga businesses na talaga naman nag-thrive kahit ng pandemic. Sino ba itong mga to? So, pakita ko lang sa inyo to. For sure, familiar ka na kay Grab.
kay Lala Move at kay Mr. Speedy. Okay? Sila po yung mga delivery service companies or couriers. Okay? Kaya naman kahit pandemic, talagang nagtatribe itong mga companies na to. Bakit? Of course, kung may online sellers, may mga online buyers. Tama? At sino po nagko-connect sa dalawa? Ito po ang mga delivery service. Kaya naman po talaga itong si Toktok ay mabilis na nag-grow at nakikilala because ang tao, okay, familiar na sa ganitong sistema. Okay? So my point here is this. If you become a Toktok franchise operator, you're in the right business because this is very in-demand and lucrative right now. Okay? Now, okay, so ibig sabihin kung gusto mo ng sariling business na talagang in demand, kaya mong gawin online, nasa abroad, nasa probinsya, maliit yung puhunan at maliit ang operational expense, I suggest Toktok franchise is for you. Okay, so guys, bigyan ko lang kayo ng idea na Mitch, okay, Grab, Lala Move, Mr. Speedy, pero magkano ba magtayo ng isang traditional delivery service? Ayoko mag-Toktok, magtatayo na lang ako ng sarili kong traditional delivery service. Okay, bigyan kita ng overview. Kapag nagtayo ka ng sarili mong traditional delivery service, ang puhunan na kailangan mo ay milyon. Okay? Ulitin ko, milyon. Pero marami nagtatayo ng delivery service dahil nga malaki po ang kitaan. Pakita ko na lang sa inyo, ano ba kailangan mo? First of all, kaya po milyon ang puhunan dito dahil mataas po ang inyong operational expense. Bakit? Kailangan mo ng office, kailangan mo ng empleyado, kailangan mo ng app developer, tsaka software developer. Okay? And at the same time, okay, etong mga to, kailangan talaga ng permits, matagal na planning, etc. Okay? Now, bakit naman sila nagtatayo ito? Magkano bang kitaan sa isang traditional delivery service? Sa traditional delivery service setup, 80% ng income ay napupunta sa riders at 20% kay operator. So, pakitaan ko kayo ng potential income. So, sabihin na lang natin mayroong 100 riders na nag-average ng 150 pesos delivery fee a day. Okay? At sila'y nakakapag-deliver 20 times a day. Kunin natin ng 20%, magkano? So, 60,000 per day lang naman guys, or 1.8 million ang pwede mong kitain kada buwan. Kaya nga naman si Grab, di ba? Talagang may Grab food, mayroong mga pabili, ang dami na dinadagdag na services kasi nga po malaki ang kitaan. So, isipin mo na lang, 1.8 million yung kalahati na lang sa'yo. Masaya ka ba? Masaya. For sure, sakto na pang kape-kape. Tama? Now, Mitch, bakit naman ako magtutoktok? Okay? Bakit din nila ako pumunta kay Lala Move? Bakit din ako pumunta kay Grab? Okay? Guys, so for example na lang, no? Si Lala Move po ay limited only sa Manila at Cebu. At unfortunately, hindi po sila nagtatanggap ng mga operators, only riders. So in short, hindi tayo pwede mag-apply doon na maging operator. Okay, kay Grab naman, okay, marami pong requirements na kailangan. It also takes 21 days para ma-approve ka, and they only accept operators for Grab cars or Grab Premium. So, ibig sabihin, it's either bumili ka ng maraming kotse or mag-hire ka ng maraming drivers na may kotse. So, hindi ka pwede mag-apply ng operator kahit sa mga motor-motor lang. That's why Toktok made it simple. Okay? And also, our biggest advantage right now is that sobrang bilis po at ang laki ng ating capacity or capability ng Toktok na mag-expand nationwide. Okay? Actually, nagsisimula na po tayo nationwide. So, if you've watched my old video before, nasabi ko Metro Manila lang. As of January 26, inopen na po tayo sa mga provinces. Kaya naman mula Pangasinan, Cavite, Albay, diba? Albay, Cebu, Davao, Cagayan de Oro, Cotabato. Ayan po guys yung mga pictures sa mga deliveries. Unti-unti nakikilala na po talaga si Toktok nationwide. So kung may kamag-anak ka sa probinsya na may motor, okay? And ito pa, good news, no? Pati tricycle soon pwede na. Actually, approved na, no? Hinihintay lang po natin ang official announcement. So ibig sabihin, basta may motor or tricycle, pwedeng kumita at maging Toktok rider. So, kung ikaw nasa abroad, may kamag-anak ka sa probinsya, or kahit nasa Maynila ka, may kamag-anak ka sa probinsya na gusto mong bigyan ng kabuhayan or pagkakitaan, Toktok is for you. Ikaw yung maging operator, kunin mo sila maging riders mo. Okay? So, guys remember, hindi porket nasa Manila ka, limited ka lang kumuha ng riders sa Manila. Hindi. Pwede po tayong kumuha ng riders sa buong Pilipinas.
Okay, now, also another good news po, soon to come, okay, Toktok food is still on the way, okay, so kapit lang tayo guys, I'm also excited for this, kasi it's a big opportunity for all of us, so it's gonna be soon announced sa atin, okay? Now, Mitch, okay, convinced na ako, parang ganda ng Toktok, kasi nationwide pala, buong Pilipinas na pala yung capacity niya. So, ano ba yung Toktok na yan? Sino ba yung owners yan? So, first of all, pakilala ko po sa inyo yung people behind Toktok. So first of all, this is our president, our CEO, Mr. Jonathan So, and our vice president, Mr. Carlito Macadanda. Okay? Sila po ang may-ari ng GC Premier, ng Toktok, ng Siomai King, at ng Pay Panda. So kung saan po kayo magabayad, tandaan nyo, yung Pay Panda, sila rin po may-ari nun. Okay? So, at the same time po, okay, si Toktok po actually nag-start nung December 8 to go public. So right now, if you're watching this, guys, wag mong hintayin na dumami yung riders or operators area nyo bago ka magsimula. Okay, at habang may promo pa, no? Mitch, magkano ba mag-start na para maging operator ng Toktok? Originally, the price is 258,000 pesos. Yan yung original ha. Pero ngayon, binawasan na siya ng 58,000. Okay, 58,888 is the regular price. Okay, but merong promo ngayon. Okay, ano yung promo ngayon? 17,888 na lang po. Okay? So, sayang na miss nyo yung 16,888 na promo, di ba? But it's okay, di ba? Huwag nyo na pong hintay na mag-price increase pa bago kayo mag-start. So, still, ongoing po yung promo for 17,888. Okay guys, wait lang. Disclaimer. Okay, baka napapanood mo tong video late na. Okay, subject for price increase po tayo ha. So, after this video, message me, kontakin niyo po ako, yung number ko again and Facebook page, kung available pa yung promo. Okay, kung available pa, sayang, wag mong i-miss. And also, bigyan ko lang ng brief overview, no? Sa promo na 17,888 ngayon, it's 11 in 1. So, lahat na nakikita yung inclusions, ayan, papakita ko yung inclusions, okay? So, lahat po yan, Siomai King, food concepts, copper mask, etc. Lahat ng income opportunities na ito ay kasama sa package ni Avenue. Okay? Klaro po ba? So, ibig sabihin, hindi lang Toktok yung makukuha mo, pero ito pa lahat. Okay? Guys, sobrang swerte kayo sa promo na to. Bakit? Ako po kami mismo nagbibenta ng food cart. May kita nyo sa Facebook page ko, Siomai King franchise kami before. Nung nilabas si Toktok, we needed to pay again. So, ibig sabihin, 2 times kami naglabas ng pera. Hindi katulad sa inyo na 1 time lang, di ba? Parehas na makukuha ninyo. So, ewan ko na lang, di ba? Kung hindi pa talagang sulit yung puhunan natin. Okay, now, Mitch, sige, kaya ko pala yung 17,880. It seems reasonable. Pero paano ba ako kikita bilang Toktok dyan? So, meron po tayong 3 ways para kumita sa Toktok. Number 1, pwede ka maging Toktok franchisee, kung saan pwede ka kumita ng 3%. Toktok operator, 7%. And also, Toktok rider, 80%. Okay? So, yung tatlong yan, pwede po yan kasama lahat yan sa package. Now, okay, Mitch, sige, so, pwede pala ako maging franchisee, pwede pala ako maging operator, pwede pala ako maging rider dyan. Ngayon, paano naman ako mag-avail? So, daanan ko lang kung paano ka makapag-avail, no? Guys, even if you go sa website ng Toktok, if you click doon, how to be a franchise operator, hihingan po kayo ng franchise ID number. So, kahit dumiretso po kayo sa website, hindi po kayo basta-basta na makapag-activate because you need to do the step 1. Ano po yung step 1? I-message po ako, bibigyan ko kayo ng application form. You need to fill up the application form para makuha din yung franchise ID and also to pay. We have 3 modes of payment right now. So, bibilisan ko lang to, dadaanan ko lang. Number 1, pwede po kayo magbayad directly to me. I'm one of the official distributors and also representative ng JC Premier at ng Toktok. So, ito po yung certificate. Okay, mismong galing yan sa office. Okay, that certifies me. Okay, para at least alam niyo pong legit ako na pwede kayo magpadala ng pera sa akin. I could give you a mismong copy. I-message yun lang ako. Okay? So, pag sa akin po kayo direct nagbayad, 1 hour to 2 hours guaranteed. Okay? Guarantee. Ulitin ko, guarantee. Pwede ko po kayo mabigyan agad ng franchise ID ninyo. Number 2, pwede po kayo